Relasyon ako sa matandang 40 years yung gap namin. Nakipagrelasyon ka sa isang matandang lalaki. 40 years ang gap ninyo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po. High school pa lang ako and security guard sa malapit dun sa house namin. So, meron po siyang business doon na loading station. Tapos dun niya nalaman yung number mo, tapos minessage ka na niya. Opo. Una po, tinanong ko kung sino siya kasi number lang po yung nag-text. Unang-una po, parang nagkaroon ako ng kaba sa kanya. Sabi ko siya pala yun. And then, sinabi niya na hindi naman daw siya masamang tao. Unti-unti kinukuha niya yung tiwala ko. Libre na yung load. Yung wife niya po daw is namatay po sa breast cancer. Pumala yung mall po yung pinupuntahan namin para wala pong Una po nalaman po nung mama ko. Pinagalitan ako about po doon. Tapos sinabihan ako na tigil ko daw po, gano'n. Pagdating sa pag-ibig, naniniwala ka ba na love doesn't know any age? Love knows no age. O yung pinaka-popular na sinasabi nilang quotable quote na age doesn't matter. Naniniwala ka ba doon, kabisyo? Last night, ang top secret caller natin ay nakapagbahagi sa atin na siya ay may karelasyong 40 years ang gap nila. Feeling ko nga nag-imbento pa siya ng edad niya kagabi. Kasi nga, sa programang Top Secret, pwede kang mag-imbento ng pangalan mo, pwede kang mag-imbento ng edad mo. Pero nahuhuli kasi kapag nagkukwento na, tapos tinatanong ko kung ilang taong ka nun, yung mga ganun ba, nahuli. Ay, sa totoo lang, marami namang success stories pagdating sa pagmamahalang malayo yung agwat ng edad. Ako, personally, hindi naman ganun kalayuan yung edad namin ng napangasawa ko. Pero, I'm currently 31 and my husband is turning 40 next year. So, meron kaming 8 to 9 year gap. And, wala namang kaso dun eh. Nagmamahala naman kami. Pauline Luna, Vic Soto. Wala namang kaso dun eh. Nagmamahala naman sila. Heart Evangelista, Cheese Escudero. Wala namang kaso dun eh. Ay de las Alas, Gerald, ay hindi na pala kasama yun, sorry. Nagiwalay nga pala sila recently. Pero alam mo yun, kapag tunay at tapat ang pag-ibig, okay lang naman. Lalong-lalo na kung wala namang nasasagasaang mga tao. Wala naman talaga kayong ginagawang masama. Ang masama lang siguro doon, nag-aaral ka pa lang, pero lumalandi ka na. Masama lang din siguro yun kung wala pa sa legal age yung bata, pero nilalandi mo na. May tawag dun eh. Cradle snatcher. Hindi na lang pala sa lansangan ngayon. Nagkakalat ang mga snatcher. Pati pala sa mga eskwelahan. Dahil sila ay nagnanakaw ng kabataan. Ay, charot lang with Darot. Anyway, kabisyo, ano kaya ang magiging top secret call natin mamaya? So, abangan na lang natin yan. And magkasama naman tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kapiling ang tagapagprotekta ng pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo, DJ Rocky Terra. And since Friday tonight, araw ng mga may-el as in malalambang. Kaya naman eto na ang patikim ng SPG as in super. Back in her secret file.
binuhusan ko ang kape niya para makaganti ako sa ginawa niya. Uy, binuhusan ko ang kape niya para makaganti sa ginawa niya. Anong klase kayang pagbubuhos sa kape ang ginawa ng ating SPG Secret Pal Sender? May mga nabasa ako dati, yung SPG dinuraan yung kape. Dinuraan yung inumin sa sobrang gigil na gigil dun sa kaopisina. Ano namang klaseng pagganti itong ginawa ng ating SPG Secret File Sender. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling po ang inyong Basa Princess DJ Raketera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang SPG. As in Super Back in Earth Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!